tira na eh. Ay, puta na ito. Eh, patira, wala. Yuko eh. Doon na eh. Wala. Doon na eh. Dapat pala titira ka lalo. Puta na itada. Eh, makalive ka saan? Oo. Palive ya. Video. Saan ba mabaksan ko? Oh. Lighter mo, Marilyn. Marilyn, lighter. So, tira ko na ha. Video ya mo? Ako mag-edit niya kanyang slow motion, no? Diyan, dito tayo na edit din eh. Nakal-edit eh. So, tira ko na to ha. Sertiam. Wala pa ito. Wala pa. Okay. Tira mo na. Oh, dus. Ang dami mo nga yung dus ha? Kaya mo na dyan. Ito, binasa niyo. Destination na. Nag-gugayang tayo kaya ito. Oh, rice day. Ano ba na eh? Wala. Lamang tao. Magyan to kayo. Paksa mo ha, tira mo lang. Sige, pag-limit mo na. Kini! Ano siya? Baka nag-ibus mo? Sura na pasang rin. Saan pinapasok? Lamang mo lang. Kita na sana! Dos. Yes, straight you! Straight niya ka dyan. Happy ako, pero ilipay mo rin eh. Amo lang. Balik na balik kita ito. Balik pa rin may mulit. Paparin may mulit. Balik pa rin may mulit. Ay, Paul! Antog. Paulo? Abayan. Ito, ako na. What? Abi ko, ano talikan? Uy, go.
Pero, abay mo na ito na pag mo. Ay, patay! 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 Tuwa. Suwa tayo doon. Ang saan to? Sige, bantayan ko to.